sa mga ano natin, sa mga listeners natin. So dito sa Legazpi City, yung mga malalapit dito sa akin, sa Legazpi, magkakaroon ulit tayo ng isa pang free health consultation day. Kailan yan? October 11. Ngayong Saturday po, October 11, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Legazpi City, NAB Wellness Center. Take advantage po. Kung hindi kayo naka-avail last Saturday, October 4, i-avail nyo ngayong October 11. Ayan po ay kasama na rin na ini-invite natin yung mga teachers natin na available lang sila pag Friday. Oo, kasi syempre busy-busy, o di ba? Mga teachers, take advantage. Visit CMD Center, October 11. Free health consultation po yan. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. And of course, sa mga taga Bakakay Albay, meron din kayo free health consultation that will be on October 15. Opo, 8 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Bakakay Albay. So, yan po muna yung ating mga announcement para sa inyong lahat. Take advantage po kayo. And ito, mayroon tayong upcoming event na health symposium sa mga taga Jose Panganiban. Oo, dyan kami sa inyo. Care of Ma'am Sonia Bibon, dyan sa Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. Kailan? October 24. October 24, 9 a.m. dyan po sa lugar ni Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. And the following day, mga taga-Daet naman. Asa kayong malalapit dyan sa malalapit na bayan dyan sa area ng Daet. Kita-kits tayo ha. Ito, darating ang inyong lingkod. Sa Jpang, October 24. Sa Daet, October 25. Hills, saan na tayo? Jusel's Garden po ang magiging venue natin. 9:30 a.m. Hello kay Sir Nems Flora sa Technical Department ng DSGB. Okay? And of course, sa Labo, mga taga-Labo, meron din tayong isa pang event. Oo, Labo. Diyan naman sa Labo, sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. Please attend my health symposium, October 26. Sunday po yan, 9:30 a.m. Paano kayo maka-attend dyan sa health symposium? Bili lang kayo ng isang 30 ml HCI CMD. Magkano yon? 660. Retail price po. With freelance na rin po kasi yan. Walang lugian. Ang importante, marami kayong matututunan. So, yan muna yung ating announcement. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. So, tandaan po ang mga taga-Legazpi, yung malalapit dito na hindi naka-avail ng ginawa natin na free health consultation last October 4. Oh, yan, take advantage na maka-avail kayo ngayong October 11. Huwag niyong sayangin yung opportunity na kayo po ay matulungan. With our products, marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. So, ano pa po ang hinihintay natin, okay? So, anyway, as usual, para sa inyong lahat, eto tayo ngayon, may isang kwento ng kagalingan, paano siya natulungan ng ating produkto. Okay, meron po dito, nandito kami ngayon sa Daet, Camarines Norte para sa aming Health and Wellness Seminar. Meron dito na magandang kwento ng kagalingan, paano siya natulungan ng ating produkto. Madam, pangalan, edad, taga saan po kayo? Ako po si Sinaida Castillo, Purok 2, Barangay Binanuan, Talisay, Camarines Norte. Edad po? 75 po. Ano yung naging health problem mo po, madam? Nung una po, isang buwan akong nakikinig sa Boom Radio. Naririnig ko itong CMD. Tapos, isang buwan po ako nag-observe. Marami akong narinig na mga patotoo. So, naniwala ko, kaya napunta ako sa opisina ng CMD.
mula nung September. 1 year na din ngayon na nagtitake ako ng CMD. Tuloy-tuloy lang po yun. Ano yung mga health problem, ma'am, natulungan sa'yo? Nung una po, sabi ko parang sumasakit yung tuhod ko. Tapos nung nakalimutan ko lang yung pizza, basta September yun, pumunta ako sa CMD sa opisina ng after lunch. Tapos pag nung bago kumain ng hapunan, bago mag 6:20, alas 6, uminom na ako ng produkto ng CMD. Pagdating po ng alas 10 ng gabi, nakatulog na ako. Pag CR ko ng alas 10, nawala na yung yung masakit ko sa tuhod. Mula tuhod hanggang paa. And then mga ilang araw, pag nakatayo akong matagal, namamaga yung paa ko. Paa hanggang patas ng binti. Nawala din yun. Pagkatapos, nawala din yung masakit ko sa likod, kaliwat kanan, balakang, kaliwat kanan. Naalis lahat yun. Pagkatapos, yung naman, yung varicose kong malalaki sa ibaba ng hita ko at saka sa binti ko na malaking varicose pag ako matagal na katayo, nawala din lahat yun. At saka lumakas yung buong katawan ko mula noon September hanggang ngayon 1 year na. Magandang pakiramdam ko at saka lumakas ang katawan ko. Kumusta po ang tulog, mami? Yung tulog ko nung una, mga 6 na oras lang, pero ngayon, nakakawalong oras ako hanggang mahigit-higit 8 oras. Hindi ka pa nag-high blood ba? Mula po noong mga January yun, tinigil ko na yung mga synthetic drug ko. Mula noon, January hanggang ngayon, wala na yun. Hindi na ako umiinom ng sa high blood, hindi na rin ako umiinom ng yung itong atorvastatin. Marami, naging 6 na klase po yung gamot ko. Walang nangyayari. Lalong dumami nung una, 2 lang. Naging 6. Nung ito ng CMD, wala na yun. Nung January, inalis ko na lahat yun. CMD product na lang ang ginagamit ko hanggang ngayon. Mami, CMD lang ba? O how about yung ibang product kung umiinom ka rin? Yun, yung tatlong yan, yung Power 3 yun talaga. Power Trio talaga. Iniinom ko lahat yun hanggang ngayon. Nakatry ka ng CR juice? Ay, siya naman, siya din yun. Mula noon hanggang ngayon, kasama. Oo. Yung So, bali 1 year na. 1 year na ngayong September. Oo, grabe. Mga sa tingin mo, na-rejuvenate ka talaga or... Lahat-lahat. Oy, very good. Oo. Anong message na masabi mo sa Ang masasabi ko po sa sino man nakakarinig, ay wag na po kayong mag-atubili. Pumunta na kayo dito sa CMD na office para kung may nararamdaman kayong mga sakit, gagaling din kayo katulad ko. Yan. Kasi mga synthetic drug, hindi talaga gagaling lalong dumadami yung sakit. Oo. Pangalan uli, mami? Sinaida Hernandez Castillo, Taga Purok saan? 2, Barangay Binanuan, Talisay, Camarines Norte. Ay. Ayan, nakakatuwa, di ba? So amazing. Akalain mo yan, mula sa isang gamot, later on, 6 na gamot na yung iniinom. Habang nadadagdagan yung edad, nadadagdagan yung sakit, oh my God, di ba? But with our products, handaan po ang kayang gawin ng produkto natin. Pag naagapan na, una, i-detox kayo. DNA, detoxification, di ba? Nourishment, kasi nutrition po ang ipapasok natin sa ating mga katawan. Nourishment, and of course, activation ng ating trillions of cells. DNA, detoxification, nourishment, and activation ng ating trillions of cells. Pag naging healthy yung mga cells natin, magiging healthy yung mga organs, yung ating mga system, ikaw ay naglalakad-lakad dyan na ikaw ay healthy. And tandaan, the best doctor to yourself is you. Hello kay Ma'am Asuncion Liena Resas and batchmate Celso Dasco, Musana mate. Katulad kanina, ekskwentuhan ko kayo. May pumunta. Grabe talaga, praning na siya. Kung saan-saan na siya yan. Ang dami na yung iniinom na gamot. Kung saan-saan na siya napupuntang pagamutan. Pero grabe, pero sabi ko, alam mo ikaw, mas matanda pa nga ako sa'yo kasi siya 63 years old, ako 65. Pero kawawa, hindi naman sa alang itsura niya kawawa talaga. Sabi ko, try our products, huwag kang magtipid sa
health. Matuto tayo mag-invest on health because health is wealth. Opo. Simple lang, ibigay natin sa katawan natin yung kailangan niya. At hayaan nyo po na yung built-in na doctor sa katawan natin ay tumulong. Di ba? So anyway, sa mga listeners, isa pa uling kwento ng kagalingan paano nakatulong yung ating produkto. Yan, ito muna ha. Wait lang, number 15. Ayan, pakinggan po natin ito. Yan, pakinggan natin. Okay, nandito kami ngayon sa labo dahil dito sa aming health and wellness seminar at meron ako ditong maganda ang nangyari sa kanila. Madam, ikaw na lang po ang magkukwento. Anong pangalan, edad, taga saan po kayo? Taga Dait Ma'am ako sa Barangay 8. May kapatid Pangalan ako. Ang pangalan ko po ay Christina Tumala. Anong nangyari pagka na mag-CMD? Ay nung ma'am, dati na ma'am akong miyembro ng CMD. Tapos hindi naman ako masyadong nakakapag niyan at siyempre marami ma'am akong gawa noon. Tapos yung kapatid ko nadulas. Dinala ko sa Hernandez Hospital. Nang ipinasok namin doon, yung kung ano-ano ng test ang ginawa doon sa kapatid ko, kung anong laboratory. Tapos yung naman, yung doktor na nagtitingin sa kanya, pinanuan na kaagad siya na maraming na inatake daw siya, minor attack. Kaya daw siya natulas. Tapos sinabihan ako na kailangan ko daw maghanda ng malaking halaga kasi daw may tubig daw yung utak ng kapatid ko. Kailangan daw yun matanggal. O operahan daw yun. Ay sakat wala naman na kaming pera. Wala naman na kaming magulang. Di kami na lang magkakapatid ang nagtutulungan. Yung ginawa ko noon, sabi ko, di ko kaya kung magpa-opera ng ganun kalaking halaga. Magkano daw? Pinapa-deposit ma'am ako noon ng 100,000. Yung deposit pa lang ma'am, hindi ko naman yun maipoprovide. Di, ang ginawa ko nga po, may 5,000 na lang ako noon na pera sa sabi ko, ibibili ko na lang kako ito ng CMD. Yun na pumasok sa utak ko. Tapos paglabas namin sa ospital, bumili ako ng CMD. At bawal naman. Yung iba wala? Oo. At bawal naman baga ma'am yun sa ospital. Sige. Pagpunta ko sa sa bahay, pinainom ko kaagad siya. Inanuan ko siya ng Ilan drops? yung isang basong tubig niya. Nilagyan ko ng 20 patak. Tapos pinainom ko siya nung 6 na tabletas. CBF. Opo, tapos pinainom ko siya nung juice. Yun, ginawa ko ma'am nun ay 3 times a day. 2 days lang ma'am nang ginawa ko yun ay bigla siya nung nagkaroon ng lakas yung paa niya. Na-paralyze na yun, hindi na nakakalakad. Gawa nga nung nadulas siya. Tapos, nakalakad siya tapos dali-dali siyang pumunta sa CR at na daw siya, gusto daw niya magbawas. Doon ko nakita yung mga kasi naglaki pa niya yung kanyang puson, tumigas. Lahat na yata nung laman ng puson niya, nailabas niya ma'am, lumambot yung puson niya. Sabi ko kaya pala siguro masama ang pakiramdam niya. Yun na yun yung mga nakaimbak dun sa niya. Yun po, kaya sabi ko. Ilang days naka-fully recover? Naka-recover po ma'am kaagad siya sa loob lang ng 2 araw. Para lang ma'am nagdahilan. Pero nung sa ospital, nag-ilang araw kami. Ilang araw? Parang magwa 1 week kami at wala kaming maibayad. Sabi ko, wala kako kami. Pero paano, humingi na ako ng tulong sa ibang kamag-anak namin. Tapos binigyan naman ako nang makabayad na kami. Sabi ko, 5,000 na lang ang pera ko. Hindi ko na pwede Magkano itong pinayaran mo sa ospital? Ay, nasa ma'am? Nasa magkano ba yung basta? Malaki na din. Nasa 20 plus. 20,000 plus. Sabi ko daw ay sayang kako yung doon lang kako napunta. Tapos di yun, di kakaunti na lang yung perang natira sa akin. 5,000 na lang ma'am. May sukli pa ma'am ako nang bumili ma'am ako ng CMD. Kasi may discount ma'am ako doon. Kasi member. Opo, member po ako. Ma'am, sa family, may iba pa bang health problem na tulungan ng product natin? Ay, sa ngayon ma'am, may pinasok ma'am ako na kasama ko sa bahay.
na na meron siyang dinaramdam ngayon. Nakakailang inom pa lang ma'am siya. Nakikita ko ng na maganda ang resulta sa kanya. Ba't ano yung sakit po? Kasi sa colon ma'am ang sakit ng ko kasama ko. Ay ang findings po sa kanya kailangan yung matanggal. Di kailangang operahan. Tinanong ko naman yung doktor. Ayan, si Sir. Opo. Ay, nako, i-power trio mo, ma'am. Sa Yun naman CR. ang ginagawa niya ngayon, power trio, ma'am. Kaya sabi ko, manalig ka lang dyan, tumawag ka lang kay ama, gagaling ka. Magsunod ka lang ka ako sa sinasabi ng CMD kung ano. Isa yung madam, gumagamit Opo. ka rin. Opo, gumagamit din po ako niyan. Anong maganda experience niyo po? Nawawala mamang sakit ng ulo ko. Bihira mama ako maggamit niyan. Noon, lagi-lagi akong gumagamit. Tapos nitong di wala naman ako nararamdaman. Hindi ako nainom. Ngayon, pagka masakit ang ulo ko po, yan ang iniinom ko. Basta sa isang baso, 10 patak ang nilalagay ko. Ilan na yung edad niyo, ma'am, ngayon? 54. Kailangan mo na rin mag-take talagang kasi bumabagsak na yung health natin. Tiyan po. Ma'am, anong message ma-i-impart mo sa mga makakapakinig? Siguro mama, masasabi ko na lang na kung hindi lang sila dapat maniwala sa CMD, kung sila ay may sakit, siguro dapat din mag-ano na din sila kung halimbawa vitamins din kasi yung iba dyan na ay ang ganda din kasing uminom niyan, lalo na po yung ay lahat naman ma'am. Oo, yung juice maganda ma'am sa katawan. At yung ang pinakaano ko ma'am dyan yung tablet CBF. CVF po. Kasi doon ko nakita doon sa kapatid ko nang uminom siya. Grabe, di ko maano yung Kumusta na ganun siya pala. ngayon? Okay na po siya ngayon. Ando po siya sa Pangalan ulit, ma'am? Taga saan? Ako po si Christina Tumala, taga Daet po ako. Ayun, di ba? Ang bilis ng oras natin. Kaya dito na muna tayo sa announcement. Sana po ay nakaka-inspire tayo, ha? Oo, ulitin ko lang sa mga listeners natin dito sa Albay. Yung mga hindi naka-avail ng ginawa natin na free health consultation last October 4. Yan, meron tayo uli, ngayong October 11. Yung mga hindi naka-avail last October 4. Take advantage po, October 11, CMD Center in Legazpi, 9 a.m. to 4 p.m. Saturday po yan. Take advantage. Yung mga malalapit dito sa Legazpi, pwede kayong mag-take advantage yan. And of course, sa mga taga Bakakay Albay, meron din gagawing free health consultation, October 15, 8 a.m. to 4 p.m. And also, yan, mga batchmate ha, sa JPANG. Asa na yung aking batchmate dyan? JPANG, andyan ako sa JPANG, sa kay Ma'am Sonia Bibon. That will be October 24, 9 a.m. sa gagawin natin na health symposium with free health consultation. And October 25, dyan naman tayo sa Hills, sa Giselles Garden, Daet, Camarines Norte, 9:30 a.m. Health Symposium yan. And October 26, nasa Hills and Garden, Labo, Camarines Norte, 9:30 a.m. din po yan. Siyempre, pag dito sa mga Health Symposium, bili lang muna kayo ng ticket ninyo para, isang 30 ml, 660 with freelance na kasi yan. At pwede kayo mag-avail ng ibababa natin na promo for the day. Okay? So, dito na tayo sa ating mga ZMD centers and active distributors. Sa mga taga-Katbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391 2nd floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Katbalogan City, atop St. Therese Family Drug Store. Sa Tacloban naman, CMD Office sa Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City. At siyempre, dito tayo sa iba pa po natin ng mga CMD centers and active distributors. Sa
sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, in front Tugus Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy, in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Lolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa Dry Goods Section near Three Sisters Carinderia. And by the way, dyan sa Jose Panganiban, ang iyong product, dyan po, care of Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban. Okay. Sa area ng Camarines Sur, dyan tayo sa 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop JC Marketing. Sa Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gugun Sirangan, Vera Catanduanes, Ma'am Helen Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes. Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, Nab Wellness Center, San Pedro, Vera, Catanduanes, at may Nab Wellness Center tayo sa Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone, Gasoline Station. Aster Crispino, Barangay na po, Pandan, Catanduanes. Sa area ng Masbate, hanapin lang CMD Center at second floor Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro, nasa taas tayo ng Fast Cash. Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno, Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Joby Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, Jet City Pharma Generics, Almera Street, Ibingay, Masbate, in front Barangay Hall. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate, Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City. Sa area ng Sorsogon, andyan si Ma'am Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadgad, Casillas, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol Sorsogon, Annabel Maquinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Andyan si Sandra Mortega Frio sa Butika, Betison Street, Magallanes, Sorsogon. Rachel Aicardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran Technical Vocational School. Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Sa CMD Center at second floor, JB3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. So first district of Albay, Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, atop 7-Eleven, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Kagawad Ami Batalyer, Salvacion, Malilipot, Albay. Ma'am Michelle Biescas, CMD Stocky Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. At may CMD Center tayo sa Purok 2. Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerez Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Ma'am Jelina Canyon, Buwang, Bakakay. Sa second district of Albay, of course, yung aking center, CMD Stocky Center, second floor, PBLB Building 2. Second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket, atop Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo. Errol Asuncion, Erson Store,
Sentro Rapo-Rapo. Andyan din po si Ma'am Josephine Racho, Balina Daraga Albay. Ma'am Susana Liabanes, Sakidako Daraga Albay. Teresita Red, Liguan Rapo-Rapo. Andyan din si Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkerohan, Ligaspi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag Daraga Albay, in front Anislag Church. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga Albay. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay. Nora Aison, Purok Ligaspi City. Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Ligaspi. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common Kamalig. Si Ma'am Florenia Hiles, Sari-Sari Store sa Pandan, Daraga Albay. Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Rosaline Musa Balderrama, Purok 1, Gutob, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanawan East, Legazpi. Marinopre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay. Cindy Toledo, Icardo Odell Store, Bangkerohan, Legazpi. Ma'am Asuncion Liena Resas, Liena Resas Store, Inamnan, Grande, Ginubatan. Refugees Drugstore, Pantaw, Libon. Ma'am Rexy Sardeñas, Sardeñas Store, beside LBC, Ginubatan. Ami Canseco sa Boardwalk Service Center, Market Site, UWA. CMD Office, 2nd floor. Sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi. At may CMD Office tayo sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Now, Ligao City. Lourdes Boreta sa RBB Agribet Supply, Rizal Street, Mercado Villar. Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginubatan. Hilary Halde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Ayan, ulitin ko lang sa mga taga-Legazpi, ha, yung mga dito malalapit sa akin, na hindi naka-avail ng ginawa natin na free health consultation last October 4. Nako, take advantage nyo na ngayong October 11 kasi after that, magiging super busy ang iyong lingkod. Siyempre mga taga Bakakay Albay, October 15. Diyan naman sa CMD Center in Bakakay, 8 a.m. to 4 p.m. Yung dito sa Legazpi, 9 a.m. to 4 p.m. Take advantage po kayo. And okay, ulitin ko para sa inyong lahat. Oo, andyan ako sa J-Pang, Jose Panganiban. Andyan pa ba ikaw, batchmate? Kay Ma'am, care of Ma'am Sonia Bibon. 9 o'clock, dyan sa Purok, ano ba yan? Purok 6, Barangay Mother Lord, Jose Panganiban. That is health orientation and free health consultation. Ha? Gagawin natin dyan. And the following day, dyan naman po kami sa Jusel's Garden, Daet Camarines Norte, 9:30 a.m. Health Symposium po yan. And October 26, Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. Paano kayo maka-attend dito sa Health Symposium? Kasi may lunch na po yan. Bili lang ng isang 30 ml CMD with free lunch na po yan. At pwede kayo mag-avail. Dito ang may promo tayo dito sa area ng sa Daet and Labo. May promo tayo niyan, ha? Okay, so anyway, take advantage po. Yan, ubusin yung ating oras. Ulitin ko na lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.